Sino ni? Baka sabah. Tila ka rin. Makita ta ubit dito na po dawin no. Ikanyo tampok na di ko ayo ah. Di total yo. Oh, kirot nan. Manusan nyo na wana ala ka merenda ito ta. Tamok kinalpas yun. Ti, kape. Oh. Ay ni mang subing trotar pag multa akon. Ay talo kay lang oh, kirot na deta. Susapo. Talo kay lagayan bijay. Buhay ng magsasaka ay sadyang mahirap. Kaya sikap at tiyaga lang dapat. Tulad namin na ganito ang trabaho. Pangarap din namin ang may masaganang pamumuhay para sa kinabukasan ng aming mga anak at ng pamilya. Umulan man o umaraw, tuloy pa rin ang aming laban. Kaya hilingin namin sa Poong May Kapal ang mabuting kalusugan sa araw-araw. Para sa pangarap na magandang kinabukasan. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Oh! OMG. Hirap talaga ng magsasaka. Gaya nito sa akin, no, sa amin. Nagbuhat lang ako ng dito, isang sako. Ayan, papunta dun. Papunta dun sa gitna. Sabihin mo na lang dun sa pinagmulan ko kanina. Dun sa mga kamag-anak ko na nagsisika. Maybe sa dito sa isang part mga 300 meters. Tapos dun sa kabila mga 500 meters. Sa kabilang part ng paglalagyan namin ng bunubun. Itong pudla. Ayan oh. Dito kasi sa paligid namin, ayan, nakatanim na silang lahat. So hindi na kami pwedeng mag-travel through kalabaw. Yung hilahin ba ng kalabaw na takoli or tangkal or pasagad sa Ilocano. Ayan na. Kaya Ilocano knows kung anong mga yun. Kaya ito pahirapan. Kailangan naming
tig isang sako ang buhat. Ayan, so okay lang kapag ano, hindi madulas yung pilapil. Ayan o. Kaya ngayon okay lang na ano, daanan yung pilapil kasi sakto lang yung ano ngayon, yung lambot ng lupa. Hindi gaya kapag maaraw, matigas yung lupa, masakit sa paa. Eh kanina naulan konti, kaya sakto lang, medyo hindi na masakit sa paa. Ayan o. So itong karga ko naglalaman ng ano, ng 22 na katali ng bunubun o ng punla. Ayan. So alright, lapit na ako sa ano, sa babagsakan ko. So wait lang ah. So ito, nakarating na tayo dito sa ano. Ayan. Dito na. Ayan. So touchdown na tayo dito sa paglalagyan natin ng bunubun. So ayan, mapapansin nyo, kami na lang yung huling ano dito, hindi pa nakapagtanim dahil sa ano, sa bagal ng paglaki ng mga punla namin. Ayan, more than 1 month na yan. Bagal silang lumaki dahil sa taglamig noong nakaraan. Ayan, lahat na sila nakatanim dito sa paligid namin. Ayan. Ayan, so bukas ulit yung paglilipat ng mga punla. Ayan. Sana hindi ulan bukas para hindi madulas yung pilapil. Ay dadaanan namin para madali lang yung pagka-travel namin ng mga punla. So, bye-bye. Search mo ito yung inagang ko. Tuno ka. I-edit ko dito ako. Saka i-upload. Di pala danom na niya. Ano pagkarkargam? 30. Oh. 26 din kinaragkat tayo. Suka nih. Nagrangit dang. Delikado tayo. Ada lagi kabusuran. Umatras tayo. Kita duda. Hanto kailangan ti persada. Hanto kaya persada. Dapat lagi kuan? Dapat lagi bidang apa babain? Nginaganan? Dibora.
18.30 ako na ano kanya. Ibat dek kon tupay tangangam ko na. Ayan. Loading kami ni Mario ng ano. Ito. Travel namin bunubun sa may gitna. Kasama namin si Tanaki na dun. Nasa malayo na. Medyo ano ngayon. Lumabas na si Haring Araw kaya medyo mainit na. Kaya last trip na namin to. Last trip. Tag 30 ang ganito sa isang sako. 30.
Ito ang problema ng mga magsasaka. Itong mga coal, hirap sila patayin. Ito pang ano na to, pang 4 na box na dito sa 1 hektarya. Kaya sana ngayon sa huling attempt na to, mamamatay na tong mga coal kasi ubusin na nila tong mga pananim namin eh. Sayang naman.